Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panginoon ko lagi ang kanan salam na sumaanan yan na mambagin yung alangon-langon na apo po makinisagyan kaya mga idida. Sagi ko nung kanigin siya pakabagay ka sa mga bunyi-bunyan. Nagi buso at Taiwan lang ang kalalaiman na sungaran niya sa isang daranaw ada sa nakaw kumauda kalumpen at rin tamat ya. Sagi ko nung rinarinaw na requestrak na agyan ko tapagariakan na ada sa nakaw kay Hajiraw kasi Bagdisari. Dalam lupa yang kota si hadis tirai pa. Nabi yang kota pagari aku nida sa nakaw kay Haji Tasnim. Nasi ko mong buye, papililan lang agyan ko ito pagariakan na sito panumpangan yan. Sabadib na itatangkay sa sulisa kati na pamakin kaniwa. Salamat.
apa yung uminom mga taon ay Nagatigo di isari panag udah duyung asuti ramai kapu kosak kemana rintas mana sakararama na di mana maka batas sahabat Saka pikiran
Nay may na may rani na sabina kakasusumbat ira
piligi na sa kang diri. May kami na natay na sakit tanya nagasairan nagunami na yung tabu tanak ko anak tarik di nakanas kana daya sawin wapay dengan berasa tumusok ka lang isokit pa may nagkay na may didikari na